Posible raw maging solusyon sa nagbabadyang food crisis ang karne ng kuneho ayon sa Department of Agriculture. Kaya naman ang isang grupo nito, todo sulong na. Nasa front line ng balitang yan si Laila Panghilinan. Kasunod ng nagbabadyang food crisis at mahal na presyo ng karning baboy at baka, isinusulong ng New Alliance of Rabbit Breeders Association o NARBA ang pagkain ng mga kuneho bilang alternatibong karne. Hindi lang kasi ito pang pet, kundi pwede rin daw panlamansyan. There are two types of rabbit. Yung pet type, yung mga lion lap, yung mga parang mga saso, yung shih tzu. And then, ito nga yung for meat production. High in protein, low in cholesterol, high in omega-3 fatty acid. Low in sodium. Low in sodium. Yeah, yeah. Pagdating sa pagluluto, abay hindi rin daw mauubusan ng recipe. Pwede itong gawing lechon, nuggets, sausage, at siomay. Pinaprocess na po natin kasi ito po yung pagkakalam namin na mabilis po na way na ipakilala namin sa mga madlang Pilipino po, lalong-lalo na sa mga bata. Unti-unti na rin daw nagiging in demand ang rabbit meat sa norte. Sa amin, sa lalawigan namin Pangasinan, na naging maganda po yung pagtanggap ng mga tao doon kasi ngayon sabi nyo nga po, daga nga po sa amin, kinakain yung mga dagang bukid. E what more pa po kayo doon sa rabbit na unlinis? Yung pag-aalaga na namin is andun po yung tender loving care para lang po makapag-provide po kami ng malinis at safe na karne. Sabi ng Department of Agriculture, may potensyal ang rabbit meat na maging isa sa mga solusyon sa food crisis. Bukod kasi sa masustansya, madali rin itong alagaan. Maganda po yung outlook po ng, ng industry nito. Although it's a very young industry, alam naman po natin may mga birth pains pa yan, di ba? So right now, nagsisimula pa lang sila. Eventually po, pag dumami na yan, so maano po tayo, si NMIS na na-present na po niya, mayroon na pong slaughter procedure, and then may design na yun sa slaughterhouse. So slowly, maano po yan. And then Secretary Dar has mentioned, they have full support from the DA. Sabi naman ng NARBA, maayos ang kondisyon ng mga kuneho natin dito sa Pilipinas. At para mas mapaganda ang lahi ng mga ito, nag-aangkat pa tayo mula sa ibang bansa. Batid naman ng mga eksperto na may katumbas na sakit ang mga rabbit na gaya sa African swine fever sa mga baboy. Yan ang rabbit hemorrhagic disease. Wala pa rin ito sa Pilipinas. Kaya todo higpit din anila sila sa pagbabantay at pag-quarantine sa mga rabbit bago ipasok sa Pilipinas. Pagdating sa airport, meron po tayong quarantine officer sa NAIA. Usually NAIA po yan and Clark. So NAIA, so i-validate po niya yung identification nila. Che-check po yung mga records at then yung SPSIC to ensure that the animals that come in to our country are free of disease. They will stay there for 30 days. So regularly may quarantine officer tayo sa region. So ini-inspect po nila to ensure na walang tinatamaan, yung namamatay, nakakasakit. Then after 30 days po, mag-i-issue po yung quarantine officer on that particular region ng notice of quarantine release. Sabi naman ng mga rabitero, sa dami ng benepisyo ng karne ng kuneho, mahalaga raw na maipakilala ito sa mga Pinoy para masanay sa pagkain. Hindi pwedeng ma-replace yung meat ng baboy, yung pork. No? May niche market ang rabbit. So gusto namin ipakita na na-accept na sa market. Nagbabalita mula sa frontline. Laila Panghilinan, News 5.